Magandang araw sa inyong lahat. Tuturo ko sa inyo ngayon kung paano mag-check ng civil service rating online. So, unang-una guys, puntahan nyo yung Google Chrome. Katapos ay i-type nyo Ocsergs online. Tapos, dito guys, makikita nyo yung mga different web pages na nag-o-offer ng Ocsergs. However, sinave ko na siya o binookmark ko na siya. So, ito yung eksaktong URL para mabuksan nyo yung mismong website. So, i-type nyo lang sa web address nyo kung kayo ay gumagamit ng laptop or PC, erpo.csc.gov.ph Ocsergs. So, ito yun guys. Mamaya nalagay ko yung link sa video na ginawa ko para i-click nyo na lang siya. Tapos press nyo lang yung enter. So dito guys, makikita nyo yung last name. So gagawa ko ng isang dummy account for the sake of demonstration. So caps lock, natin De La Cruz. Yan. Pangalan niya is 1. Halimbawa, ang middle niya is B. Birthday niya is month. So, gayahin na lang natin yung ano. So, 04 22 1980. Okay guys, so yung format niya is month, day, tapos yung year. Tapos ay, nga pala sa pangalan, kung meron kayong mga extension name, pwede nyo ilagay dito or pagpilian. Click nyo lang yung drop-down list. Pagkatapos ay ilagay nyo yung date of examination. Halimbawa, yung last, that would be August 4, 2019. Tapos, piliin nyo kung anong type ng exam yung kinuha nyo. Civil service, professional, or sub-professional ba. So, marami pa dito pagpipilian. So, sabihin natin na professional. Tapos, select nyo yung region kung saan kayo or isang region kayo. Okay, kunyari, region 1, 2, 3, 4. So, sa example ko, that would be National Capital Region, NCR. Then, guys, click nyo yung checkbox dito. Then, i-click nyo yung submit button. So, kapag tama yung mga pinilaw ko dito, automatically, ito yung ma-generate niya na result. Okay, so, balikan natin yung kanila. So, since dami lang yung ginamit ko dito na account, pag kayo submit, ito yung lalabas. Okay, pero pag nilagay nyo yung information about yourself, so guys, ito yung pwede nyo makita na result. So, open natin. Buksan natin siya sa dito, photos. So, ganun lang po. Maximize natin siya. So, kapag pasado po tayo, makikita nyo dito sa screen nyo yung pangalan nyo, last name, first name, middle initial, or middle initial. Tapos, kung pasado kayo, tapos kung school kayo nag-take, etc. Then, yun. Pag nakita nyo pass, so, time for you to, para magpakain, ano? Hindi naman kayo pinalad, huwag kayo mawala ng pag-asa, pwede kayo mag-take ulit. As long as willing kayong mag-take ulit ng exam. So guys, may kita dito verbal, analytical, numerical, and general info. Actually, ito ay example lang din ng result na nakita ko online for the sake of demonstration. So, ganun lang. And thank you and have a nice day.